Ganda ng motor ng Angel, oh. Mulawin. Taga Manawag ng Angel. Lawak. Lawak. Manawag. Agit ate, sino katandang Angel? Dati naka roller cam kayo. Nada ko sino katandang. Ay, madida nagsukot ti kamlog. Sukot na siya nagtakaak. Ay, andar na. Makita damdaman, Angel. Bro, good morning mga bossing. Boss, ito yung kinonvert natin na 200cc dati. Papalitan lang natin ng panggilid to kasi medyo may halinghing. Yan, 200cc. Boss, war ko bita jay kwan jay. 4 wheels ko. 4 wheels nga e-bike. Alright. Okay, meron pa ditong overhaul isa, TMX 155. Yan. TMX 155 overhaul. And then ito service lang nila. Ito shout out kay Aji, makapalaban na naman si Kabro. Aji. Ito tunap lang Alpha. Oh, paki-follow naman ng page ni Kabro. Anong pangalan ng page mo? Maki Dakupal. Maki Dakupal, shout out. Maki Dakupal, si follow nyo mga bossing. Labas na muna natin yung motor natin. Ay, motor e-bike. Denggan tayo pa yandar natin motor ni Kabro. Gimana regulasyon naman? Hop! Kataywan. Nagaspang matan, talaga diretso overall lahat yan. Tagtagas gasket na rin. Sika, overall mo? Sama kita rin na okay, sige. Ito panggilid, motor ni Kuya. Yung kinonvert natin, still smooth. Pero may alinghing yung panggilid. Dawit na ni bossingan. Sika bro. Sika, may papagawa ka? Ay, tune up lang. Pa-check ko lang aja ito, panggilid ko na. Ano din yung motor? Ay, ajay, Rose. Ano problema na ajay? May haling-haling yung panggilid. Pag naka-primera, tapos aban. Ay, sige. Check tayo damdama. Alright, so hindi ko na na-video yung paggawa ni Brother Lito dito. Ang pinalitan natin dito, timing gear original, cam follower, push rod, valve seal, rocker arm, tappet screw, tapos valvula. Okay, start! Yan ang andar niya mga boss. So hindi pa niya pinatakbo mga boss dahil hindi siya makalabas. I-tune up pa yan ulit mamaya. Final adjustment ng valve clearance tanggal. Yan. Naganda yung under na tatay tanggal. Ayan, tanggal o. Yan. Takay mo shoutout tanggal. Shoutout. Sino? Lawak. Lawak. Pangasinan. Pangasinan. Ayan dyan kayo. Shoutout kay Kapitan. Ano na ganun na Kapitan? Kibidis, Mapalo. Ay, si Kapitan Mapalo. Shoutout. Ayan o. Okay na. Dito, conversion sa 200cc. Yung isang 155 kanina na nakasingle. Akala ko overhaul lang. May dala-dala pala siyang mga materyales ng 200cc conversion. So ngayon, pinaturno na natin yung dala-dala niyang sigunyal. Tapos, diretso palit na rin ng dalawang sigunyal bearing. Para salpakan na lang mamaya. Tapos, papalitan natin yung damper nito. Makalog na yung housing. Okay. Bore out na tayo ng crankshell. Magbo-bore out pa tayo ng crankshell nito. Boss, shout out. Boss, overhaul. Sakit bulsa. Eka bro, from Mayantok. Shout out sa boss. Boss 150. Eka bro, shout out. Ayan o. Oh. Okay. Nalpasan Angel. Ayos, swabing swabe. Naganda yung gender na tatay kaysa tatay oh. Maya
natin. Original na timing gear. Sana all. Sana all. From Manawag. Yun, uncle. Pintas. Yun, may tandar nando. Mulawin. Mayat. Sariwang sariwa. Uncle, salamat. Okay bro. Ingat, boss. Ingat, uncle. Thank you. Mayat. Okay. Ayos, oh. Laki ng sidecar talaga ng Pangasinan, no? Ang kaya ko mga Pangasinan. Type Mm. lagi, madi mo tanggal na. Okay. Alright. So, may mga patapos pa ditong overhaul. Yan, overhaul din. Motor ni boss. Ito, overhaul din. Motor ni boss from Mayantok. Ito naman, 200cc conversion. Buuin na natin.